Maya Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 Balitaan. Atin to. Kabalen, Karihiyon, araw ho ng Huwebes ngayon, March 16, 2023. Ayan, kumusta ho kayo? Yung ating mga kababayan, ayan, kumusta ho? Naway nasa mabuti ho kayong kalagayan sa mga oras hong ito. Pasalamat muna ako kay Kuyang Paulo G. Santos at kay ating Jenna Lumbang Parungaw na sila hong humalili sa akin itong mga nakaraang araw. Habang ako yung nagpapahinga. Ayan mga kababayan, huwag hong kakalimutan. Huwag kakalimutang magpahinga dahil uso ho yung iba't ibang sakit sa mga oras na ito. Lalong-lalo na ho yung trangkaso, yung ubo. At may balita tayo dyan, kaugnay ng mga nausong sakit. At tuwing tag-init, ayan, huwag kong hayaang matuyuan ng pawis ang inyong mga likod upang hindi kayo dapuan ng iba't ibang sakit, lalong-lalo na ho yung ubot, sipon at maging ang trangkaso. Narito na po ang mga malalaking balitang nakalap ng ating news team ngayong Huwebes ho ng umaga. Ito mga kabalen, 6 na traffic lights sa syudad ng San Fernando, Pampanga, sisimulan na hong ayusin sa darating na Mayo. Pagpapaigting ng Enhanced Defense Cooperation Agreement, posible hong magdulot ng paglobo ng prostitusyon ayon sa grupong Kaisaka. 508 million pesos na pondo inilaan para sa rehabilitasyon ng Manila North Road o MacArthur Highway mula po sa syudad ng San Fernando hanggang Apalit, Pampanga. 6 na suspect sa pagnanakaw ng cellphone arestado ho sa lalawigan ng Bulacan. At gender equality sa media isinusulong ng mga kababaihang mamamahayag. Simulan ho natin ang mainit na balitaan. Ito mga kabalen, ikinakasa na umano ng Department of Public Works and Highways Region 3 ang pagsasaayos ho sa mga traffic lights na sakop naman ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Ayon ho sa Maintenance Division Chief ng DPWH Region 3 na si Engineer Rodolfo David, naglaan ang kagawaran ng 167 million pesos na budget upang masimulan na ang rehabilitasyon at pagpapalit ng mga sirang piyesa ng traffic lights sa kahabaan po ng Manila North Road o yung MacArthur Highway. Dito ho sa syudad ng San Fernando, 6 hong traffic lights ang nakatakdang ayusin ngayong taon. Ito ho yung mga traffic light sa may Kosuji intersection, sa may Manila North Road, yung Lasatin, sa may Sakop o yung Government Center, Diosdado Macapagal Government Center, sa may Kebiawan na ho yun, Del Rosario traffic light, yung Sindalan, at yung sa may Baliti ho, o yung sa may tanggapan ho ng yung factory ho ng Coca-Cola. Nakatakda naman hong matapos ang procurement o yung budget ngayong buwan ng Abril 2023 at sisimulan na ang proyekto sa buwan ho ng Mayo. Uunahin na umano sa paggawa o yung ang paggawa sa mga locally supplied na kagamitan habang hinihintay yung mga traffic light system na o-orderin pa sa ibang bansa. At meron ho itong delivery time na 3 hanggang 4 na buwan. Ayan, bukod ho sa mga traffic light sa syudad ho ng San Fernando, kasama na rin ho yung traffic light sa bayan ng Santa Rita at Guagua intersection na madalas hong ireklamo ng mga motorista. Lalagyan na rin ho ito ng numerical countdown, yung mga traffic lights at yung sensor upang hindi na raw mahirapan at tumagal pa sa paghihintay ang mga motorista. Lalong-lalo na ho itong Barangay del Rosario. Ito yung tinaguriang pinakamatagal na traffic light dito ho sa MacArthur Highway. Pag may nakakasabay ako dyan, talaga hong ika nga, yung iba pwede nang maligo Sabi nga nung may napanood ho akong isang video sa TikTok yung naligo. Siyempre hindi ho hindi ho yan ika nga tawag dito, inihikayat ng ating mga road safety enforcers Pero yun nga ho, yung biro ho dyan talagang matagal bago ka makatawid ng Del Rosario traffic light. Paglilinaw ho ng DPWH, 3 na matapos ang konstruksyon ng mga traffic light ito-turn over na ito sa LGU at ang LGU na may mandato sa maintenance at pangangasiwa ng operasyon ng mga naturang pasilidad. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Engineer Rodolfo David, ang hepe po ng Maintenance Division
ng DPWH Central Luzon. Yung instance kasi na pag halimbawa na-program yan ng halimbawa 90 seconds, pagbibilang ka pa ng 90 hanggang doon sa bago ka talaga, wala nang dumadaan. Di ba, nadadanasan po natin yan pag minsan. Wala nang dumadaan, andun pa rin, naghihintay ka pa rin. Maiba na siya, maliban dun sa pagiging numerics niya, meron siyang magiging sensor para nang sa ganun. Bago ubusin niya yon na hindi naman siya kailangan, mag-ano na po siya, i-giveaway na niya para nang sa ganun, ma-open na for, igogo na niya, parang ganun ang mangyayari. Ito ho mga karehiyon, balita nga pang infrastruktura pa rin ha. Sisimulan na raw ng DPWH sa huling bahagi po ng 2023 ang pagtatayo ng tinaguriang largest and longest iconic bridge sa bansa na magdurugtong ho sa mga lalawigan ng Cavite at Bataan. Ayon ho sa kagawaran, ang Asian Development Bank o ADB ang maglalaan ng pondo sa 32-kilometer na inter-island bridge na nagkakahalaga po ng 175 billion pesos. Pag-uugnayin nito ang barangay Timalan, Naik, Cavite at yung pong Alas Asin sa bayan ho ng Mariveles dito sa Bataan. Inaasahan daw na matatapos ang proyekto sa loob ng 5 taon o bago ho bumaba sa pwesto o matapos ang termino ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa oras ho na makumpleto ang naturang tulay, ang dating 5 oras na biyahe mula Metro Manila hanggang Bataan ay magiging 30 hanggang 40 minutos na lamang daw. Dagdag pa ho ng DPWH, makatutulong sa pagpapalago ng ekonomiyang nasabing tulay hindi lamang ho sa Luzon at mga karating lugar kundi maging sa buong Pilipinas. Samantala bukod ho sa Bataan Cavite Interlink Bridge, target daw ng DPWH na magpatupad ng higit 70,000 na proyekto sa buong bansa ngayong 2023 mula ho sa kanilang allocated budget na nagkakahalaga ng humigit kumulang 890 billion pesos. Ayan, ulitin ko lamang yung pondo ho ng DPWH ngayong taon, 890 billion pesos. Kaya naman daw kanila talagang inaasahan yung pagpapatupad ng iba't ibang proyekto. Yung bilang ho ng proyektong yan higit 70,000 ho sa buong bansa. Ayan. Kabalen Kariyon, bantayan ho natin yung magiging development ng mga programa at proyekto ho ng DPWH dahil hindi rin birong halaga yan. At siyempre, asahan natin itong pagkakakumpleto ng naturang tulay dahil ika nga ho nila at maging mga leader sa negosyo, talagang makatutulong ito sa pagdidecongest ng Metro Manila. Dahil isipin mo, kung ikaw magtutungo ng Calabarzon, Cavite, Laguna, Bataan, Rizal, Quezon, pwedeng mula Bataan, dumiretso ka na dyan, gamit ho yung Bataan, Cavite Interlink Bridge. Dumako naman ho tayo sa ibang balita. Ikinababahala po ng pagkakaisa ng kababaihan para sa kalayaan o kaisaka ang pahayag po ng Department of National Defense na paigtingin panglalo ang 2014 Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. Ayon ho sa Women's Group, posibleng magdulot ito ng higit na pagdami ng biktima ho ng prostitusyon at mga abuso sa mga kababaihan. Narito pong detalye, ihatid sa atin ni Liana Canilao. February 2 ngayong taon nang i-anunsyo ng Department of National Defense o DND ang plano ng Pilipinas at United States na higit na paigtingin ang pagpapatupad ng 2014 Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. Ang EDCA ay nagsisilbing haligi ng alyansa sa pagitan ng bansa at ng US. Ito ay nagbibigay suporta sa pagsanay ng puwersang militar. Kasunod ng pagpapaigting sa kasunduan ng pagtatatag ng karagdagang 4 na base para sa puwersa ng US, kabilang na ang Cesar Basa Airbase sa Pampanga at Fort Ramon Magsaysay sa Nueva Ecija. Sa kabilang banda, may ibang pagtingin dito ang pagkakaisa ng kababaihan para sa kalayaan o kaisaka. Ayon sa chairperson ng grupo na si Atty. Virgil Suarez, hindi umano nakabuti sa bansa ang EDCA.
Kaya nga natin tinanggal ang military bases agreement, no? Dahil napatunayan, hindi na ito talaga nagsilbi ng maganda sa atin. Lalo na sa kababaihan, sa dami ng pang-aabuso na dinanas ng ating mga kababaihan sa kamay ng sundalong Amerikano. Binalikan ni Atty. Suarez ang mga kontrobersyal na kasong dawit ang mga sundalong Amerikano, ang Jennifer Laude case at Nicole case na mukha umano na pang-aabusong nangyari sa bansa. Diyan sa EDCA, dagdag na EDCA sites. Ibig sabihin, dagdag na naman ang mga sundalong Amerikano pupunta dito. Dagdag na naman ang mga balikatang exercises, no? Dadami na naman. Kaya pag nandiyan ang mga sundalo, kasama sa kanila yung tinatawag na rest and recreation. At yung rest and recreation nila, it's all about women. Sa panahon daw ng gyera at militarisasyon, karaniwan umano ang tinatawag na comfort women, kung saan nagmimistulang para usan ng mga sundalo ang mga babae. Nakakatiyak ako na dadami na naman ang prostitusyon, tataas na naman ang tantos ng prostitusyon, dadami na naman ang babaeng posibleng maabuso. Huwag na nating dagdagan pa yung mga Nicole. Tama na ang Jennifer. We don't want another Nicole, we don't want another Jennifer. Buhay na saksi rin umano ng masamang epekto ng gyera at militarisasyon ang mga malaya lolas na naging comfort women. Sila ay ginahasa at pinahirapan ng Japanese Army noong World War II. Women are always being considered merely as collateral damage during wars and militarization. My goodness, we are not collateral damage. We are human beings. Sa mga naging pahayag naman ni Carlito Galvez, ang OIC Secretary ng DND, hindi dapat maging dahilan na pag-aalala ng publiko ang EDSA sites dahil maaari itong magbigay ng economic investments, joint protection at preserbasyon ng maritime at natural resources ng bansa. Ako si Liana Canelao, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Ayan, Kabalen, Kariyon, tuloy-tuloy ho tayo sa ating paghahatid ng maasahang balita at impormasyon. Tumutok lamang ho sa ating Facebook page at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Live din ho tayong mapapanood sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. Ayan ho mga Kabalen, mga Kariyon, sa puntong ito, bigyang daan muna ho natin ang ilang paalala o itong update kaugnay ho ng daloy ng trapiko sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Ito hong kuhang ito ay live na live mula po sa City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO. Gayon hong alas 10:20 ng umaga. Ang inyong nakikita sa inyong mga screens, mga Kabalen, ito hong unang kwadrado sa gawing kaliwa sa bandang itaas. Ayan ho yung camera sa may entrada ho ng bus terminal na Victory Liner. Diyan ho sa may Dolores intersection. O kareta pong mga house, dangin junction. Paano mo daw malalaman kung batang 90s ka? Junction. Yung mga medyo bata-bata, tawag nila dyan, inter. Yan inter. Pag narinig mo, sabi niya, mikita mo inter. Nakya pa ito. Pag siya sinabi ng Buntaka Junction, ayan ho, kuha ho yan, sa may junction. Ay, yung mga tatay yung airpods ko, ganyan Victory intersection po, yan, Dolores Junction Diyan ho sa may tapat ng Victory Liner. Yan ho yung unang kwadrado sa itaas, gawing kaliwa. Silipin naman ho natin, ito hong sa may gawing kanan sa itaas, Yan ho yung Magliman. Papasok ho ng Magliman. Ayan ho mga Kabalen, medyo may konting pagbagal ng mga sasakyan dahil alam naman ho natin ongoing ho yung construction ng Lasatin flyover dyan ho sa may Lasatin Boulevard corner Jose Bad Santos Avenue o intersection ho ng Lasatin at Jose Bad Santos Avenue. Ayan. Doon naman sa baba, gawing kaliwa
Ito ho, sa may St. Jude, yung pong may traffic light sa may St. Jude, ang inyong nakikita. Ito ho, yung van, ayan, yung dumaan na van, yung pick-up na yan, papunta naman yan ng Lazatin Boulevard ho, ano, at yung nasa gawing kaliwa nun, ay nakikita ho ninyo, yan ho, yung etong MacArthur Highway. Okay. At ito naman hong sa gawing kanan sa ibaba. Ayan. Ito ho'y kuha naman sa may Capitol Boulevard. Yung hong mga sasakyan na patungo ho dito sa screens. Ayan, nakikita nyo yung puting pick-up, yung SUV na puti na yan. Yan ho'y patungo naman ng Kapitolyo ng Pampanga. Yung kumaliwa doon, yan, papunta pong Barangay San Juan. May tagusan dyan, lagusan dyan, lalabas ka ng Santa Lucia, no? Pwede ka lumabas ng San Nicolas. Ayan. Tapos yung mga doon sa gawing doon sa may gawing kanan, sa ibaba, no, yung pinakadulo ho niyan, yung mga lumalabas na truck, galing naman ho yan ng Cabalantian sa Bacolor, Pampanga. Ayan. Ito, umiikot yung camera ng si Posco. Ayan, tingnan din natin, no, sa Magliman. Ayan ho, kuha. Ngayong oras na ito, ayan, nakikita ho natin, live ho yan mula sa Command Center ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng Siyudad San Fernando, Pampanga. Yan ho mga kabalen, tumutok lamang ho kayo dito sa ating mga social media pages para din ho kayo maging updated, lalong-lalo na ho bago kayo bumiyahe. Siyempre, alam ho ninyo yung kondisyon ng ating mga kakalsadahan. At siyempre, paalala ko lamang, huwag kakalimutan silipin ho, i-check ang inyong mga sasakyan kung nasa mabuting kondisyon. At siyempre, yung inyong pangangatawan, kung kayo ba'y ready na mag-drive at magbaon ho ng pasensya at disiplina para maiwasan ang aberya sa kalsada. Dumako naman ho tayo sa ibang balita. Ito ho, sa unang pagkakataon ay nagtipon ho yung mga kababaihang mamamahayag dito sa Pampanga bilang pagdiriwang ho ng National Women's Month. Dito ho'y tinalakay kung paano mas maisusulong ang gender equality sa mga inilalabas na balita, impormasyon at programa at maging mga ibang produktong pangmedia. Para ho sa kadagdagang balita, narito ang ulat ni Liana Canilao. Nagsama-sama ang mga kababaihang mamamahayag sa Pampanga bilang pakikiisa sa pagdiriwang ng National Women's Month ngayong Marso. Sila ang Women in Pampanga Media na nagmula sa iba't ibang organisasyon. Ito ang unang pagkakataon na nagkaroon ng ganitong pagtitipon sa hanay ng mga kababaihang Giorno na inorganisa ng CLTV 36 at Pampanga Press Club katuwang ang pagkakaisa ng kababaihan para sa kalayaan o kaisaka. Sa okasyong ito naging sentro ng talakayan kung paano mapapalakas ang gender equality sa media. Araw-araw, tayong mga kababaihan sa media ay dumaranas ng iba't ibang difficulties. Marami rin namang mga sense of fulfillment tayo sa pagiging media practitioners na babae. Pero meron talagang pangangailangan din na mag-usap, magkita-kita. Dahil may mga babaeng nasa media na nangangailangan ng suporta. Pero higit sa lahat, dahil sa kapangyarihan ng media, maaari nating baguhin ang sitwasyon ng mga babae na nasa vulnerable situations. Nagbahagi ang ilang mga kababaihang mamamahayag ng mga karanasan kung paano nila napagtagumpayan ang hamon sa larangang ito. But of course, kita pa mag-apply ng mumunin ko lang po ba banggit, nung karin ko may mag-apply kata minuna, but usually may kaka-impression po na patse babae mag-apply, wala mo nga undermine da katama po itang wala mo lawe na may nai ay enaguni itang mo makanta. Malaki rin umano ang may aambag ng kasalukuyang mga kababaihan sa media upang mapataas ang kamalayan ng iba pang kabaro na gustong maging mamamahayag, lalo na ang mga estudyante. Para magkaroon ng lakas ng loob o kaya inspirasyon, ideya, yung mga babae o kababaihan na nais pumasok sa field ng journalism pero nag-aatubili. If we are able to reach out to them and then also to share our experiences and our thoughts, our ideas, our concepts, ganyan, kaugnay halimbawa ng mga pwedeng gawin ng mga kababaihan sa media at ng media mismo, yung kapangyarihan ng media.
Nagkakaisa rin ang Women in Pampanga Media na ang gender equality ay hindi lamang usapin ng mga kababaihang umaangat sa larangan ng pamamahayag, kundi maging mga inilalabas na media products, gaya ng mga artikulo, programa, pelikula at mga patalastas. Maaari umano itong simulan sa paggamit ng mga gender-sensitive na mga lengguwahe sa mga inilalabas na impormasyon at script. So halimbawa isang napag-usapan dito yung role ng media, for example, sa paggamit ng ng mga gender sensitive na lengguwahe para hindi na re-reinforce yung tinatawag nating kawalan ng gender equality o yung equality o pagkapantay-pantay ng babae at lalaki sa ating lipunan. Samantala sa Global Gender Gap Report ng World Economic Forum nitong 2022, lumabas na nagsara sa 69% ang gender gap sa East Asia at Pacific countries, mas mataas kaysa noong 2021 na nasa 68.9%. Sa pace na ito, mangangailangan umano ang rehiyon na kinabibilangan ng Pilipinas ng 168 taon upang makamit ang tunay na pagkakapantay ng mga kasarian. Bunsod nito, puntirya ng Women in Pampanga Media na magkaroon ng ambag para mapababa ang gender gap at tuluyang mabura ang imahe ng mga kababaihan bilang second-class citizens. Ako si Liana Canilao, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to. Ayan, pagbati sa mga kasamahan natin na nasa media, lalong-lalo na ho yung siyempre yung mga kababaihan sa media sa Pampanga, pagbati ho sa mga organizers ng naturang pagtitipon. Siyempre ho yung pangunguna ng CLTV 36 sa pangunguna ho ng aming pinuno, General Manager at Pangulo Sonia P. Soto at yung Pampanga Press Club na pinamumunuan naman ho ng Katonet Orejas at siyempre ho itong Kaisaka na kabilang din ho sa mga nagbigay ng lectures doon sa naturang pagtitipon na yan. Sulong ho at pagpupugay sa lahat ho ng mga kababaihan na nasa larangan ng media. Ayan ho mga kabalen, sa ibang balita naman ho, naglaan ng pondo ang Department of Social Welfare and Development o DSWD para ho sa Cash for Work project ng mga piling solo parents sa lalawigan ho ng Bulacan. Nasa 31.5 million pesos ang budget sa nasabing proyekto sa ilalim ho ng Risk Resiliency Program, Climate Change Adaptation and Mitigation Disaster Risk Reduction o RRP, CCAM, DRR. Ayan, ang haba, ang haba ng mga acronym. Ayon ho sa DSWD, ang kwalipikadong solo parents ay kailangan hong magbigay ng 10 araw na community work sa isa hong Zero Waste Livelihood Program at magtanim ng bakawan sa coastal areas, gayon din ho sa tabi ng mga ilog na sakop ng lalawigan ng Bulacan. Kaugnay ho nito, nagsagawa na raw ng pulong ang DSWD kasama ang iba pang mga ahensya gaya ho ng Municipal Environment and Natural Resources Office o MENRO at yung Municipal Agriculture Office. Kanila ho umanong tinalakay ang mga paghahanda at gagawing hakbang sa pagpapatupad ng mga proyekto sa ilalim ho ng RRP, CCAM, DRR. Ang Risk Resiliency Climate Change Disaster Mitigation ay isa hong programa na layo namang ipaabot sa publiko ang masamang epekto ho ng pabago-bagong panahon o yung klima o climate change. Sa pamamagitan ho nito ay mahihikayat din ang buong komunidad na pangalagaan po yung kalikasan at ang ating kapaligiran. Ito sa ibang balita naman, naglabas na ho ng desisyon ang Energy Regulatory Commission o ERC na nag-uutos ho sa San Fernando Electric Light and Power Corporation o SPELAPCO na isauli yung 654 million pesos sa mga consumer nito. Pinagmumulta rin ang SPELAPCO ng nasa 21 million pesos. Itinuturing naman daw itong tagumpay ng City Government ng San Fernando na nagsampa ho ng kaso sa komisyon. Narito pong detalye ng balitang yan.
Natanggap na ng pamahalaang syudad ng San Fernando ang kopya ng desisyon ng Energy Regulatory Commission o ERC na nag-uutos sa San Fernando Electric Light and Power Corporation o SPLAPCO na magsauli ng 654 million pesos sa mga consumer nito. Inilabas nitong March 3 ang desisyon ng ERC na may case number 2021-749-SC, ERC case number 2023-001-SC, and ERC case number 2023-002. Ang 23 pahinang desisyon ay pirmado ng 4 na komisyoner at ni ERC Chairperson Mona Lisa Di Malanta. Nakasaad dito na sumobra ang collection ng generation charge kung pagbabatayan ang distribution utilities load weight average ng National Power Corporation mula Enero ng taong 2013 hanggang Disyembre ng taong 2022. Ito umano ay kailangang ibalik sa mga consumer. Maliban sa refund, pinagbabayad din ang SPLAPCO ng multang 21 million pesos dahil sa hindi nito pagsunod sa ERC regulation kung saan inimplementa umano nito ang Power Supply Agreement sa AP Renewables Incorporated kahit walang approval ng komisyon. Pinuna din ng ERC ang pagsigil ng SPLAPCO sa mga parokyano nito sa mga other charges mula sa tinatawag na line rental charges, site-specific loss, adjustment at WESM charges. Ikinatuwa naman ni City of San Fernando Mayor Vilma Caluwag ang naging bunga umano ng kanilang patuloy na pakikipaglaban para sa kapakanan ng mga Fernandino at consumer. Matatandaan na ang reklamo haharap ngayon ng SPLAPCO ay nag-ugat sa pagtaas ng singil sa kuryente na inimplementa nitong Pebrero sa pagkwestiyon ng city government sa bagong power supply agreement nito na nakarating sa ERC. Nahalukay ang nasabing mga violation nito sa nakalipas na mga taon. Ayon sa legal officer ng City of San Fernando, isa pa lang ang refund sa mga naresolbang reklamo ng ERC. Nakabinbin pa rin ang desisyon nito ng komisyon sa pinasok na emergency power supply agreement ng SPLAPCO na nagdulot ng pagtaas ng halaga ng kuryente. For the information of our friends in media, SPLAPCO has already filed a petition for approval of this emergency power supply agreement. So yun po ngayon ang pending application nila, the 6-month EPSA, which is now the issue which involves the generation component. That is totally separate from this order itself. Sa paborableng pasya ng ERC na hinalungkat ang mga irregularidad sa power rate adjustment, kahit na iakyat sa mataas na korte, malaki umano ang kumpiyansa ng lokal na pamahalaan na maipapanalo ito. Ipinagpasalamat naman ni Mayor Caluwag ang mabilis na pagtugon ng ERC sa kanilang idinulog na reklamo. Kaya panawagan ng alkalde sa mga Fernandino. Huwag sila mainip, ginagawa naman po natin ang lahat. Kaya lang, ang lahat ng ginagawa natin may proseso. Kaya pagdadasal po, ang gusto kong hingin sa kanila, yun po ang magiging big contribution nila. Kasi ito nga, sabi nga nila, mabilis na nga po daw tayo eh. Mabilis na nga daw po yung pagkilos natin. Pero syempre, sa taong naghihirap, na mas naghihirap pa ngayon, parang nababagalan pa rin sila. Samantala, pag-aaralan ng Technical Working Group ni Caluwag ang tamang computation sa refund na atas ng ERC sa SPLAPCO upang magkaroon umano ng gabay ang mga Fernandino sa implementasyon nito sakaling tumalima ang SPLAPCO. Meron tayo niyan. Siyempre, kailangan pa rin natin ma-check kung tama ba. Kailangan may counter-checking. So, nag-hire din po tayo ng ganyan na magpo-compute para sa mga Fernandinos. Sa kabilang banda, nagpadala naman ng official statement si Ginoong Irwin Nucum, spokesperson ng SPLAPCO. Sinabi nito na nirerespeto nila ang desisyon ng ERC ngunit pag-aaralan pa nila ang ibang opsyon kaugnay ng nasabing ERC ruling. Magkagayon pa man, mananatili umano ang SPLAPCO sa pagbibigay ng murang halaga ng kuryente. Habang kailangan din umanong abangan ng Fernandino ang magiging pagdinig ng Senado sa darating na March 20 na pangunahing tampok ang power rate adjustment ng mga electric distributors na inirereklamo sa mataas na generation charge na sinasabing pass-on charge lamang na isinasagawa ng mga ito sa kanilang mga parokyano.
Samantala, maliban sa ERC, inilapit na din ng city government ang usapin sa Senado. Nakatakdang dinggin ng Senate Committee on Energy na pinamumunuan ni Senator Raffy Tulfo ang Senate Resolution Number 512, Resolution Directing Appropriate Committee of the Senate to undertake an inquiry in aid of legislation on the alleged violation of San Fernando Electric Light and Power Company Incorporated in including the power supply agreement in the retail rates without approval of the Energy Regulatory Commission. Gagawin ang public hearing sa darating na 20 ng Marso. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Manatilihong nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 Balitaan, atin to. Ho mga kabalen, habang tayo naka-commercial gap lamang, tuloy-tuloy ho ang ating kwentuhan. Silipin muna ho natin again yung daloy ho ng trapiko sa ilang bahagi ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Ayan. Non-stop ho ang ating pagbibigay ng balita at impormasyon dito ho sa ating programa, ang CLTV 36 Balitaan. Ito, basahin ko lang din yung ilang mga komento sa social media dito ho sa ating top pick question of the day. Yung dapat abangan ng ating mga kabalen at mga karehiyon sa masayang kwentuhan. Kasama, syempre, walang iba kundi si Kuyang Jody VJ Mercado. Ayan. Sige nga, pwede nating silipin. Ano ba yung ating top pick question of the day? Ayan, nakalabas ho sa inyong mga screens, ha? Nino, ing buri mo nga kaduet king video ke. Ay, nako, ayan. Dito ho sa CLTV, magkukwento lang ako ng konti, mga kabalen, mga karehiyon. Lalong-lalo na ho sa ating news team, pagkarami-rami ng mga mahuhusay kumanta. Ay, alam naman ho natin talaga, nariyan ho si ating Jennifer Salenga, na isa naman talaga sa mga ipinagmamalaki ng CLTV ng Central Luzon pagdating sa pag-awit. Miyembro ho dati ng Artisan Tarita, at siyempre, lumahok sa iba't ibang mga kompetisyon. Siyempre, hindi rin magpapahuli. Si Atching Malagu, Jenna Lombang Parungaw, yan, mahusay din hong kumanta yan. At siyempre, si Kuyang Paulo G. Santos, yan. Para kang nakarinig ng, ng mga Frank Sinatra, pag si Kuyang Paulo ang kumanta. Yan, mga kabalen, basahin din natin yung ibang komento ng ating mga netizen, kaugnay nitong top pick question of the day habang hinihintay lang ho natin yung ilan pang mga balitang papasok. Eto ho, sabi ni Melissa Villar, James Bacusa, "Ing my darling, will see you through." Ayan. Breaking talagang kaduet ni Ann Curtis, sabi naman ni Dove Florencio. Pareho kaming pangmataasan ng tono. Ayan ang sabi ni Dove Florencio. Ayan, meron ba bang iba? Meron bang ibang mga komento? Si Ricky Navarro, den kalupang ko sintonado. Ay, goyang Ricky, puta malyari ka tang migduet. Huling sintonado yan naman yung kaya kang having goyang Justin. Ayan ho mga kabalan, pwede ho yan. Meron pa ba? Eto. Basahin natin. Eto. Mamaya, sabi ni Kuyang Jody BJ Mercado, ito, peka isip ke pamo bayo ko mag-comment. Buri kong kaduet, itang female singer ning The Prayer, bang kanita akabisado ang pong memoryake. Para king oras ning pamangailangan akantake, akong dili, mala doble kara. Ay, nako, kailangan ho ninyong mapakinggan, yung The Prayer version ni Jody BJ Mercado. Mamaya, isa-sample niyan sa top pick. Sige, tuloy-tuloy na tayo sa ating balitaan. Eto mga kabalen, naglaan ho ng higit 500 milyong piso ang Department of Public Works and Highways para ho sa ginagawang rehabilitasyon ng Manila North Road o yung MacArthur Highway. Ito po ay sa bahagi po ng City of San Fernando hanggang sa Apalit, Pampanga. Ang kompletong detalye ihahatid po sa atin ni JM De Jesus.
Patuloy ang rehabilitasyon ng mga pangunahing kalsada sa kahabaan ng MacArthur Highway o ang tinatawag ngayong Manila North Road. Ayon sa Department of Public Works and Highways o DPWH Region 3, may 3 major roads ang ginagawa ngayon na nagdudugtong sa mga lugar mula sa siyudad ng San Fernando hanggang Apalit. Right now po sir, meron tayong improvement sa ating Manila North Road dito po sa may City of San Fernando. Meron din po tayong ongoing dito sa may San Matias or Santo Tomas section at meron din po tayo dito sa may Apalit section. So, yan po yung ating ongoing ngayong 2022 to 2023 projects po. Sa siyudad ng San Fernando, target na matapos sa buwan ng Abril ang ginagawang kalsada sa May Dolores patungo sa kabisera ng lungsod. At matapos umano nito ay tutuloy na ang portion ng Jose Bilingan Memorial General Hospital hanggang sa portion na malapit sa St. Francis Village. Buwan naman ng Oktubre nang simula ng ahensya pag-upgrade sa Manila North Road sa bahagi ng Barangay San Matias sa bayan ng Santo Tomas, Pampanga. At ayon sa DPWH, nasa 90% umano ang status nito. Yung pong sa Jollibee po natin, ang ating monitoring po dyan, nasa 90% na yan, no? Kasalukuyan po, nasa clearing at pagsasara lang po ng mga gap yung ating trabaho dyan. So, in-expect po natin yan, matatapos po within the month of April po. Pagdating sa bayan ng Apalit, 825 linear meter ang haba ng porsyon na ginagawa. Ito ay malapit sa pamilihan ng bayan na target na matapos sa Oktubre ngayong taon at porsyon na malapit sa Ascom Medical Center na tinatayang magagamit na bago matapos ng taong ito. Patuloy naman umano ang ginagawang koordinasyon ng DPWH sa lokal na pamahalaan ng 3 lugar upang maisaayos ang lagay ng trapiko sa mga ginagawang kalsada. Ang number 1 pong concern natin is traffic management po dahil yung pong ating mga ongoing construction magdudulot po yan ng inconvenience sa public. At with the correct coordination po and assistance from our LGU po, maiibsan po natin or mababawasan po natin yung inconvenience na to as we implement yung mga project natin. No? So ginagawa po natin yan. In fact, sa City of San Fernando po, nakipag-coordinate na po tayo dyan. Sa Apalit po and even sa Santo Tomas po, nakikipag-coordinate po tayo. No? Sisikapin naman umano ng DPWH na matapos ang lahat ng mga proyekto sa itinakdang target date. Right now po, ang nakikita lang natin pong magiging hindrance natin sa implementation is yung weather disturbance po, no? Pag inabutan na po tayo ng tag-ulan. That's why ang instruction po ng aming regional director, no? Ang marching instruction po niya, marching order niya is to fast-track implementation. As much as possible po, kung yung kayang tapusin bago magtag-ulan, matapos po at the same time, para pag nakapag-resume na po ang ating mga contractor, hindi na po ganun kalakas yung ating mga ulan, no? Matarget pa rin po natin yung ating implementation. No? Yung, kung ano po yung unang target natin is ma-achieve pa rin po natin. Samantala, umabot naman sa 508.9 million ang nilaan na pondo na pinrocure ng Department of Public Works and Highways Region 3 sa mga naturang proyekto. Patuloy naman na nananawagan ng ahensya sa mga motorista na bumabaybay sa MacArthur Highway na manatiling mag-ingat at habaan ng pasensya habang ginagawa pa ang rehabilitasyon sa mga naturang lugar. Ako si JM De Jesus, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Sa ibahong balita, isang sisterhood agreement ang nilagdaan ho ng Bataan at La Union na tinawag hong La Union Bataan o LUB Union. Pinangunahan ito ng ni Bataan Governor Joyet Garcia at La Union Governor Rafael Ortega David. Layon daw ng nasabing kasunduan na isulong ho yung Inter-LGU Reliance sa pamamagitan ho ng pagpapalitan ng magandang kasanayan, partikular na ho sa larangan ng turismo. Malaki rin umanong maitutulong nito sa pagbabalangkas ng mga pulisiya at programa upang makapagbigay ng episyenteng serbisyo sa kanila hong mga nasasakupan. Bago ho ang MOA signing, isang benchmarking sa turismo, eco-zone development at information dissemination ang isinagawa ng mga empleyada ng lokal na pamahalaan ng Bataan. Ito mga kabalen, mag-iingat ho sa mga nagkalat na masasabang loob gaya ho nitong mga kawatan na naaresto ho sa Bulacan. 6 na suspect po yung sangkot kasi sa kasong theft at robbery
And nakapambiktima ho ng 31 individual. Batay ho sa ulat ng pulisya, hinuli ang isa sa mga suspect matapos umano nitong kunin ng puwersahan ang cellphone ng isang estudyante sa loob po ng campus ng San Miguel National High School. Inaresto rin ang 5 kasabwat ng suspect matapos po ang isinagawang follow-up operation. Nasamsam ho mula sa mga suspect ang 14 na magkakaibang unit ng cellphone. Nako, yan yung GSM, no? Galing sa magnanakaw. Gayon din ho yung kanilang mga getaway vehicle na may plakang NCJ 6035. Positibo hong kinilala ng mga biktima yung mga suspect, at naisumiti na rin ang kanilang mga report sa Bulacan Police o Provincial Police Office. Dumako tayo sa ibang balita. Formal na hong binuksan ng Philippine National Police Regional Office 3 o PRO 3 dito pong Lunes, March 13 ang kauna-unahang food kiosk na nag-aalok ho ng libreng almusal at merienda. Matatagpuan ho ito sa kanilang headquarters sa Campo Libas sa siyudad ho ng San Fernando, Pampanga. Ang food kiosk na may pangalang The Boys Corner ay bahagi raw ng inisyatiba ni Regional Director na Police Brigadier General Jose Hidalgo Jr. Layunin daw nito na isulong ang isang positibo at malusog na work environment sa pamamagitan ho ng pagbibigay ng libreng pagkain sa kanilang mga tauhan at kawani. Makatutulong din daw ito sa decision making at pagiging aktibo ng isang pulis na lubhang kailangan sa kanila pong trabaho. Ang food kiosk ay mayroon umanong kapasidad na makapagbigay ng almusal sa 200 katao at 100 katao naman para sa merienda na kanila hong ibinibigay sa first come, first serve basis. Libre po ang almusal mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga, habang ang merienda naman ay tatagal mula alas 3 hanggang alas 5 ng hapon. Paano naman yung mga babae? Chip, baka naman pwedeng the girls corner din kasi baka puro mga kalalakihan lang yung pwedeng kumain dyan. Women's month pa naman ngayon. Ayan. Sasangguni natin yan. Pero mukhang bukas naman sa lahat yan. Ito mga kabalen, isang kabalen naman natin yung nagbigay ng karangalan sa Pilipinas matapos pong masungkit ang silver medal sa Women's Light Heavyweight category ng 16th ASEAN Taekwondo Championship na ginanap po sa nitong March 11 at 12 sa may Ayala Mall, Manila Bay sa Parañaque City. Siya po ay si Arsha Raija Valenzuela mula ho sa bayan ng Mexico, Pampanga. Siya po ay nag-isang Kapampangan na kinatawan ho ng bansa sa naturang kompetisyon. Ang Philippine Taekwondo Association ang naging punong abala sa 16th ASEAN Taekwondo Championship, isang pre-Southeast Asian Games showdown. Humigit kumulang 4 na atleta, opisyal at mga international referees mula ho sa Brunei, Cambodia, Indonesia, Malaysia, Singapore, Vietnam, Laos at Pilipinas ang nakibahagi po sa naturang sporting event.
timeline ay second week of May pa ang schedule ho nito. So napaaga ng isang buwan. Ano? Tapos na rin ho yung first span. At kagabi itong second span ang kanila hong ginawa. Ano? Baka sakali hong mapaaga nga yung rehabilitasyon. 80 days daw ho yung gugugulin base sa kanilang plano. Patuloy naman ang koordinasyon ho ng DPWH at ang LGU at maging kontraktor para ho maging puspusan at matapos nga itong mapaaga yung pagtatapos ho ng proyekto. Kahit ho gabi, puspusan yung trabaho dyan ng ating mga manggagawa. Ano? At ngayon pong linggong ito, inaasahang matatapos naman yung ikatlong span ng naturang flyover. Bukas pa rin ho yung mga alternatibong ruta, gaya ho nung sa may Villa Victoria at itong sa may Mega World. Pakinggan ho natin ang ilang bahagi na pahayag ni Louie Clemente, ang hepe ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng San Fernando, Pampanga. Wala ho tayong binabago as far as alternate routes are concerned. Sila pa rin po yung ating ginagamit, base na rin po sa ating traffic advisory. Pero pagdating po ng gabi, since doon po yung paspasan na paggawa po ng ating proponent, isinasara ho natin yung buong lane po. If you're coming from Bacolor, yung pong nasa harapan po ng yung pong isang company dyan, yung Motolite at saka yung CG Garcia, isinasara ho natin yung lane dyan kung kaya't nakakaroon ho tayo ng diversion. Nagda-divert ho tayo yung mga sasakyan na papunta ho ng intersection ay pinapadaan po natin dito sa may Lazatin Boulevard going po ng St. Jude. Yan po ay ginagawa natin during the night time naman po. Di ho natin ginagawa yan during the daytime dahil magkakabuhol-buhol ho yung traffic pagka nag-divert ho tayo during the daytime, especially during the rush hour periods po. At yan ho, mga balitang nakalap ng CLTV 36 Balitaan. Ano? Pero bago ako magpaalam, ayan, mamaya, samahan po natin si Kuyang Jody BJ Mercado sa Top Pick. At ito ho, kanyang magiging mga bisita, ano, yung The Archimedes. Isang banda ho yan, masayang kwentuhan, rock and roll. Yung kwentuhan mamaya, syempre kantahan ho tayo. Tuloy-tuloy ho yung ating balitaan naman sa ating social media pages. Ganyan, follow ho ninyo at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Yung ating home Twitter at CLTV 36 and at CLTV News. Yung Instagram, TikTok at maging YouTube, pareho lang at CLTV 36 Official. Kung nais ho ninyong balikan yung mga programa ng CLTV, pwede rin ho kayong bumisita doon sa ating website, www.cltv36.tv. Mapapanood din ho nationwide ang mga programa ng CLTV via Signal Channel 115. Gaya na lamang ho nitong Ipabitag Mo ni Kuyang Ben Tulfo na nagdiwang ho ng kanyang kaarawan kahapon. Ayan. Happy birthday, Kuyang Ben Tulfo. At syempre ho dito sa Central Luzon, pwede ho kayong tumutok sa mga programa ng CLTV sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Kasama po ang buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 Balitaan. Atin to.